Hello mga ka-Chelicious! Ngayon ay magluluto tayo ng napakasarap at creamy na Maja Blanca. Ang kailangan nating mga ingredients ay 3 cups of coconut milk, 370 ml evaporated milk, 300 ml condensed milk, 1 can of cream-style corn, 1 cup of white sugar or adjust nyo lang if gusto nyo ng mas matamis. Then, haluin ito ng mabuti hanggang sa ma-dissolve ang ating white sugar. Nag-add din ako ng 1 cup of second coconut milk and make sure to reserve 1 cup of coconut para sa ating cornstarch later. Nag-add din ako ng cream para mas creamier ang ating Maja Blanca. Habang nagluluto tayo sa ating mixture, pwede nyo ring simulan ang pag-dissolve ng cornstarch sa ating second coconut milk na ni-reserve natin kanina. At haluin lang ito ng mabuti hanggang sa wala ng buo-buo or lumps. Kapag nag-boil na ang ating mixture, make sure to turn the heat into low setting at haluin lang ito ng mabuti. At ilagay ang cornstarch sa ating mixture. Mga ka-Chelicious, napaka-importante na continuous ang ating paghalo sa ating mixture para hindi magbuo-buo ang ating Maja Blanca. At haluin lang ito ng mabilis hanggang sa maging malagkit ang ating mixture. Kapag luto at malagkit na ang ating Maja Blanca, pwede nyo na itong i-transfer sa ating tray habang ito ay mainit-init pa. Ipapantay lang natin ang ibabaw para mas maging firm and smooth ang ating Maja Blanca. Kapag hindi na mainit ang ating Maja Blanca, you can add cheese or any toppings that you like. At ready to serve na ang ating napakasarap at creamiest na Maja Blanca. Happy eating mga ka-Chelicious!